ngayon, sir. Dito po kayo. Sa harap lang. Kagaya ng sapag lang. First session. Woolly, ex-woolly. Balaga. Balik. Ubaw, La Union. Mga boss. Mika. Itong tour namin ay Tornado! Tinornado nga ni Tor. Lipat na. Pasok na ha. Sir. Si Tornado. Gali ka, tornado ah. Talagang tinira mo tong ano ah. Ano pangalan itong sir? Mika. Mika! Ex kay Tor. Tornado! Mika Papi. Mika Papi. Virgin mo to ah. Ang bubugal ako. Bilitas pala dito. Yan. Silan. Tala. Tala. Si Tornado, ex kay Mika. Uy, tinornado na. Tubaw, La Union, first session. Isang oras. Na biyahe. Ano tingnan kayo na. Mga lang. Mika. May iyak sa sarap, si Mika. Na virgin. Virgin. Dia, hindi. Dia, naitambitan ko na yun. Sabi yung may-ari yun. Yung malaki yung dyan. German. Pero puro ano, tabliyata. Binili ng ano. Yun o. Mika. Ex kay Tornado. For session, lock and load. Yan o. Pakita natin ng malapitan. Lagyan ng langbusal mga boss for safety yan. Yan, tignan nyo naman. Poging-pogi. Woolly, ex-woolly. Pares may papel. Ayan, sa mga gusto magpa-stud service dyan ng Husky. Kontakin nyo lang po ang aming wala kaming team. Pare. Yan, pakita natin yung ating Husky na woolly. Nag-shade pala. Shade pa yan mga boss. Sa lagay na yan. Pag di pa nag-shade yan, mas makapal. Ayan. Kita nyo naman sa coat. Yung standard, halatado na standard yon dahil manipis lang ang kanilang coat. Ito yung tinatawag na woolly. Yung female, mas makapal ang balahibo niya kasi hindi pa siya nag-shade. Ayan. Pero pag nag-shade yan, ninipis yan mga boss. Ito, shade na. Pero kita nyo naman, kapal. Pogi. Sa mga gusto magpa-stud kay Tornado. Game lang, ang location ko, Gusang Mangaldan. Pwede nyo kuha kong kontakin sa aking number na Smart. 0950-3686-308. Yan o, Unipoint of Pangasinan. Yan. Pakita natin yung female para makita dito sa video. Ano lang, himas-himasin nyo lang po tayo. Para hindi po siya magwala-wala. Para lahat ng similya ay pumasok. Ayan. Ayan si Mika. Mabait naman. Nilagyan lang po ng busal yan. For safety first. Ayan. Kahit na Pagkat sa'yo, yung labrador sinabi pupunta ka nagpanaw, nagpakasta. Pagkat sa'yo, ito bukamaw. Maganda lang kinagat niya. Ayan. Ayan, maganda yan. lalim po dati. Pero so ayan, hanggang dito na lang yung aming video. Thank you. Pero kulang